Nasa namin lugar na pusa niya. Dan, Kenny. Ano yung siya tapa? Ano yung Kenny ka? Kenny. Tar, Pers 1 Pedro 5 hanggang 10 na. Base mo daw? Hanggang... 1 to 10. Sige. Wala ta. 1 to 10. Sa panasi, manasi ang paa. mawari niya. 5, 1 to 10. Oo, yan. Kenny nih, apa na? Ya. 7 hanggang 10. 7 to 10. Days, no? 11 days of therapy before September 26. malapit na ang wakas ng lahat ng bagay. Kaya maging mapagtimpi kayo at panatilihing malinaw ang inyong pag-iisip upang kayo'y makakapanalangin hingga sa lahat ng nagmamahalan kayo ng tapat sapagkat ang pagmamahal ay pumapawi ng maraming kasalanan. Buksan ninyo para sa isa't isa ng inyong mga tahanan at gawin ninyo ng hindi mabigat sa loob. Ito ang salita ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Tayo, tip. Wow, patay-bab na eh. Oo, makibot naman eh. Sabi sa 1:36, gano'n lamang ang pag-ibig ng Diyos sa limutan, kaya pinagdalot niya ang kanyang si Jesus upang ang mga sumasampalataya hindi mapahamak, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. 1:14, sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang makukasama maliban sa akin." Takila Diyos, Ama, salamat po Lord God, bilis pagkakataon ni God. Muli, basbasan mo Lord God ang mga kamay ng doon ng kaya Lord God, ang naging program kaya Kuya Jun, Panginoon, salamat po kay Nestor, sa tulong mo Lord God, hindi mo sa lahat, si Ate Eden, at Lord God, sa mga anak, pamilya, ang mga taong tumutulong po kay Kuya Jun, Lord God. I-bless mo po sila at patuloy po ang pag-ibig na dali sa Lord God sa kanilang puso, Panginoon. Lord, hindi Panginoon, samahan niyo po kami Lord God. Naniniwala po kami Lord God na sabi nga po ni Ate Eden, beto mong golis ka Geraldo, Lord, nagdagan niyo na yung guhit Panginoon ayon sa iyong kalooban Panginoon Lord God. We do believe Lord God, nothing is impossible to you. Tuwabangan sa langit sa pangalan ni Jesus. Whoop! Alinewan ngeni. 50. Oh, kasi yan ang Lord, pumunta na mga dito, may itong bulisan. Tuloy-tuloy, gugulis-gulisan yung Lord. 50 to 100 na dyan. Gugulis na ito ng Lord, lang ng Ate Eden. Ayun na. Bawat araw ang lumalakas ka ng 100%. Ay, naku. Kaya may dalit ang lagi mo dahil, kung hindi ma-challenge siya. Saan? Itang lagi mo, sabihin mo kaya, kung kilala na ako. Kilala na ako. O now, ano ka lagyo?
Dito. Edenito. Nanong apelido? Nanong apelido? Uy, nanong apelido? Nanong apelido, Ari? Uy, ka nanong kalagyo? Ika nanong kalagyo? Ika nanong? Dito. Ali, ika nanong kalagyo? Ika. Ika. Nanong kalagyo? Ika i. Ika i. Tuna. Tuna, Clyde. Tunar. Ano yan? Hindi mo kaya dati makamigay. Dati nakabog na. Ngayon na natin eh. Kaya kaya na ngayon, hindi naganap na ngayon Ngayon may gimbog yata. yung Manila, yung Madalbog. Tingin lubog niya nila, lubog. Natin mo muna yan. Bo? Lima mo nga daw, pag mura. Ano po kaya? After the gilling net ka tama na. Sana. Ito ang release ko bago makakain mo yata. Talagang dinadeta. Maswerte pa yung Candating dinadeta yung pasya. Eh siyempre yung tingin. Swerte niya pa. Balita. 7. Sundakan din mo tayo yan. Balita. 46. Mura naman ng traffic. Masika Inga, Ibarra yung Candating. Alaburan niya pang road. Ba? Ah? Saan tinagalo? Doon na doon. Gagalaguloy ka rin. Doon na. Nano kalagyo? Nano kalagyo? Ika. Nano kalagyo? Nano kalagyo? Jonah. Gabriel. Ay, Jonah. Doon ka ba? Doon na. Puno ka. 148 na ha? Maganda na. It's not my show. Puso na 62. Hindi 140 ah. Kasi yan. Hindi, sakto rin. Bababa yung mag 140 over 90. Alam mo naman yung kahit baba. 62. Diba? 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 Oo. Sinabi po niya. Oo. Oo, sila na yun. Eh, isang patalon. Doon na ka. Aba, Yun na. isang patalon. Pamagay po rin. Sumakita ang diretso mo na lang. Saan naalulok na yan. Hindi patalon. Ayun na. Diba? Olo na ano yun na. Yung maganda. Kaya mo nga. Issue na. What issue mo? Ayos na. Ayaw basan. Sige. Boop! Boop! Konta pa ko. Ano da? Lahat ng bakterya na yan. Si Melko ko. Naalala ko. Yaw. Ako na ba ng daliri mo? Eh? Malikod ba na? Oh? Ba? Dati baka kanyan ka eh. Diba? Doon na. Baba, sige dole pa eh. Tinig dole pa eh. Biasa na ito. May kaya. Ay, may kaya. Medyo kaya. Tinig doya. Ba't baka mag-tinig doya? Doon na. Mga pinanta kayang tigasin. Oh, pero makailangan ka ba? Puta, hindi ito ang taka. Gusto ta. Si Aliko Arayat 96. Napayam sa Aliko Kiani 105. Napayam sa Aliko Kiani 120. May tinas din. Gusto na yan. 120. Oh, tara dito. Yan eh. Ay, dito to. Ay, ba na naman? Dito. Ay, dito. Dito. Hanapin kaya Tegen Gulis. Eh, Gulis. 100% yan. Kung Gulis si Penga din eh.
Hindi naman kaya hindi. Sleepless na. Sabi ko din. May kaya niya katao. May kaya niya Oo, katao. may yung tao po. Oo, May kaya niya. Nabubuli na yun. Diba? Nano kalagyo. Uy, nano kalagyo. Nalagyan ba? Nano kalagyo, Juna. Uy, nano kalagyo. Ha? Diyan kami. Nano kalagyo. Diyan ka rin. Nano kalagyo. Nano kalagyo. Nalagyan ka rin. Ba? Nano kalagyo. Uy, nano kalagyo. Nano kalagyo. Shh. Nano kalagyo. Uy. Madami na nagulang buntok niya. Ne, dami na gulang. At sabi niya, December niya, may magkakapi ayos. Pilap ko bilang yung pagpasabayan. Yung tawlim yung pagkakap, wala naman. Yung December is gano'n, at yung spinal, remote at in-stop ko rin yung palay. Palit ka na siya doktor. Sumawa ka. Oh, paano kami kay doktor? Pagharas, kami. Maluto yung panulo. Bala mga balita ko, talagang tagalami. Yan eh, bahala na yung nga kung gino kaya yung Diyos na gato kayo ng malang para kayo. Gusto lupa ka din eh. Sali na ka ito kasi yan eh, darang ba? Di ba? Bahala na yung Lord kaya pagkalumang salamat. Pero ka Ano na. nagbibiyan yung pinaka-the-best kayo binan yung Pinakaroon na akong gilit. Medyo na, kingapong ginuta na manali. Kaya rin, doktora rin. Kingapong ginu pa rin yung iya pa rin yung Diyos pa rin yung muna. Hindi na. Kasi nga, napapag-vlog ka niyan. Yeah. May yung vlog tayo, may alam, manalabay din ako niyan. May alam mga vlog eh. Diba? Ngayon, may alam mo eh. Oo. Nakikita ako pa, pasaya ako. Ang mga tinatalaga mong teres ka. Diba? Kaya lalakad kaya tayo mga magulong.